DXAS 1116, Di Ustedes Radio Comunidad. Ang laban kontra human trafficking ay laban nating lahat. Kalayaan at katarungan, ipaglaban! Nagbabalik ang programang Kalayaan at Katarungan, Ipaglaban. Dito pa rin sa 1116 DXAS, your community radio. Isa po kami sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company at Kasapi sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At kasama niyo pa rin po, Dang Estrada. At kasama niyo pa rin po si Gabriel Castor at ating guest, si Dr. Carpizo. Yeah, Dr. Carpizo. At kanina, napag-usapan na natin ano-ano yung mga warning sign, ano-ano yung mga red flags na kailangan nating bantayan at maging observant tayo kahit nasa community natin, sa mga kapitbahay, mga nakakasabay sa daanan. Yan, yung mga example ni Dr. Carpizo kanina. So, Doc, may na-mention ka kanina na pagka tinatanong mo siya, iba yung sumasagot. Paano kasi kung bata? Halimbawa, parang meron kang kaba dun sa bata na yun nakasama. Tapos, syempre kasi pagka bata, usually mga matatanda yung sumasagot eh. So, paano po yung dynamics pagka usually mga bata yung tina-traffic? Oo. It's talaga, no? Tama yung tanong mo, Ma'am Dang. Kasi syempre, pag bata, takot silang sumagot. Kasi nakaano na yan eh. Parang they were trained already or they were informed already ahead of time. Pag may magtanong, huwag kang sumagot. So, makikita mo naman, bata. Let me give you, siguro, classic categorize natin yung bata talaga na who cannot really answer because although kasi ngayon, no, for even a 3-year-old, when you ask questions. Oh, very honest yan. Oo. From where are you? Nanay mo? Hindi. Yung ganon, no? Oh, okay. I would like to cite an example. Maybe 10 and above. Okay? 10 to 17 years old. This happened. This is really a true-to-life experience. 2 or 3 years ago, when I went to Manila, okay, bound to Bangkok, so Manila, Zamboanga, Manila. It so happened, ang katabi ko, I was at the aisle, and then sa gitna, may isang dalagitan na 16 or 15 years old, and then isang babae na kasama niya. So, and they talk each other, no? They talk with each other. So, nag-assume ako magkasama sila. So, it so happened na hindi siya marunong maglagay ng seatbelt niya. So, ang ginawa ko, sabi ko, habang naglalagay ng seatbelt yung kasama niya, siya trying her best to put also seatbelt. So, ang ginawa ko, sabi ko, ganito yan. Sabi ko, Neng. So, I was the one who assisted her. Ngayon, so isang yun, sabi ko, siguro first time ito, so okay lang. And then, they were talking, and I don't have the intention to listen, pero naririnig mo kasi, di ba? Kasi ako, di ba, I don't have any awareness about trafficking, I don't know about the red flags, I don't care. Ano yung naririnig mo? Ang nangyari is, nag-uusap sila. So, ang sabi ng babae sa kanya, ay pasensya ka ha, na late ako kanina kasi may dinaanan pa ako. Sabi ko, siguro magkaibigan ito, yung ganon. Tapos, what triggers me talaga is nung sinabi, sinong susundo sa'yo doon pagdating? Alam ba nila na ganito, ganyan? So, medyo doon ako na gano'n. Sinong susundo? Yung gano'n. Sabi ng babae, yung 16 years old, sabi nila yung yung kung saan ako magstay, siya ang susundo. Tapos doon man ako mag-work. So parang, actually hindi siya nagsabing work. Saan ako magstay, doon siya ang susundo sa akin sa airport. Tapos sabi ng babae, may number ka ba? Sabi niya, dito may number ako, sa binigay niya. So those conversations na wala akong intention makinig, pero nakinig na din ako because klarong-klaro siya na something is wrong. So malakas ang tutok ko, sabi ko, hindi ito talaga sila magkasama. Tapos later on, na bakit tinatanong sino ang susundo? Ang sabi ng bata is, she will be staying with the person na susundo sa kanya. Okay. And then what I did, kinausap ko yung babae, yung bata. Sabi ko, taga Manila ka? Sabi niya, hindi ma'am.
So, nag-open up na yung bata, sabi niya, hindi ma'am, taga-Ipil Sibugay siya. And then, magbabakasyon lang kayo ng kasama mo. Sabi niya, siya, maghatid lang siya sa akin. Good enough, itong bata na ito is very open. So, sabi niya, ma'am, siya lang po ang maghatid sa akin, siya lang po ang kasama sa akin. From Ipil pala sila, nag-travel, no? So, sabi ko, ganun. So, I asked a lot of questions and I was able to determine already na this case is a case of trafficking. Bakit? Yon. So, kinausap ko yung babae malapit na kaming dumating sa Manila before kami nag-touchdown yung plane. So, sabi ko, magkasama kayo? Sabi niya, ma'am, sabi niya, nagkakilala lang kami sa airport. Sabi niya. Pero sabi niya, kilala ko siya, sabi niya, sa name. Kasi parang nag-usap na daw sila doon sa Ipil, etc., etc. So sabi ko, and then, ang role mo, sabi niya, ihatid lang siya, samahan lang siya pagkatapos. Yung anak kasi sabi niya ng isang school principal, without mentioning the name, okay, sa Ipil ito, nangangailangan ng, is fan of sending children for scholarship. And sabi naman ng bata, yes, marami na siyang napag-aral. Pero ako sabi niya, kasi kailangan ng kasambahay yung anak niya doon, somewhere sa Luzon, is kailangan I have to go there. Okay, sabi ko, do you know the number? So, hiningi ko yung number and then ang sabi ko sa babae, careful lang kayo manang ha, sabi ko, kahit kasama ka lang, you can be part of the accomplice. Alam niyo ba, may batas. So, I already talked about that kasi syempre ang plane, matagal pa yan, di ba? So, yun, kinausap ko. So, what I did, I didn't separate myself already. Okay, sumama na ako. Ang paglabas, sabi ko, sabay tayo. And secretly, binigay ko yung number ko sa bata. Sabi ko, you keep that one, don't show that. Kasi yung babae kasi parang, hindi na siya nakapokus sa akin. So, secretly, binigay ko na sa kanya yung number ko. You call me in case of emergency. Or sabi ko, kung ano man, no? Kasi sabi ko, baka hindi ako makakasagot kaagad kasi I will be traveling abroad. So in short, pagbaba na namin, nasa arrival area na, doon, nalaman na nung lalaking sumundo sa kanya. Nalaman, kasi tumawag na pala itong babae. So, nung nag-usap kami, ang sabi niya, yes ma'am, anong problema? So I introduced myself as a social worker working at the DSWD. Government, kasi mahabang proseso pa, kung ako teacher, ng WIM, so yung gano'ng mahabang proseso. I'm a social worker, then I showed my license, the PRC license or ID, and then pinakita niya din yung niya. Nagtatrabaho din siya sa isang government, but I cannot remember anymore. Sabi niya, ma'am, bakit anong problema? Sabi ko, I just want to be sure, sabi ko, na this child will be protected kasi accordingly, papaaralin siya. Yes ma'am, papaaralin namin yan kasi ang nanay ko with all explanation. Sabi ko, sige lang, kasi sabi ko, alam mo naman niyo ang batas, so pang briefly pa, no? Galit na galit sa akin yung lalaki na I was alone. So sabi ko, kasi may batas tayo, can I have your number? So, kinuha ko yung number niya, hininang ko yung ID niya because I really wanted to, also to really know. So, yun na. Afterwards, I stayed there 2 or 3 days sa Manila, sa bangko. Pagdating ko, sa nasa pagbaba ko pa lang sa airport sa Manila, away from Bangkok, I received a lot of text messages already from this girl. From this girl na hindi ko alam na siya, nga ate, ako po yung Bisaya man siya. So, ate, ako tong kauban nimo sa plane, sa bangko. So, she's asking help already and saying that, tulungan mo ako because gusto kong umalis dito and up to this time, sabi niya, they didn't talk about enrolling me, walang pag-aaral na pinag-usapan. At saka sabi niya yung sabing trabaho na kaunti lang ang inaalagaan niya doon ay hindi niya kaya because 4 o 5 malalaking aso, no? It's not yung mga puppy, malalaking aso, pinapakain, nililikuan kapag nag-iingay daw, ginigising siya any time of the day, so on and so forth. So because of this, immediately sabi ko, tell me anong complete address. So, we have partners from Nueva Ecija pala, yeah. Partners from Nueva Ecija, Philippine Against Child Trafficking. So, I contacted the partners
And then yun, they were the one who did the surveillance at nakuha nila yung bata. So I mean, these are red flags na kung hindi ako nakialam, kung hindi ko alam, so yung bata ay naibalik na. Actually, the child stayed with her brother who is a military also in Luzon. So she was very thankful. Kasi that's a form of trafficking, offering scholarship, offering this and that. So yun. And then, well, ang pangit lang doon is, well, they didn't file complaint, no? So kailangan kasing may complaint na ipapile. Kasi under the law, pwede naman yung social worker who will be filing complaint. But I was not able to follow because I endorsed that already to another government agency, which is the CSWD of Nueva Ecija. So I think they were the one who handled that one. Pero ang gusto ko nating emphasize dito, yung red flag. Kung hindi natin alam, yung mga signs na gano'n. Wala, hindi matutulungan. Kawawa yung bata na yon. Alright, nako, yung pong maliit na kwento na yun, napaka enlightening. Kasi sometimes, di ba, ako kasi po, pag nagta-travel ako, I would love to sleep. Sleep sa airport, sleep sa ano. Pero, kumbaga kung may mga ganun na situation, kasi maganda yun na alam natin, equip tayo with things like that, na kagaya yun, observant tayo, at na-help, no? Natulungan yung, ano yan, lagi po ba kayong ganon, ma'am? Lagi po kayong on the alert, parang laging nakahanda Ma'am Dang, it's part of our system already. Correct, kasi dahil nga, yun yung ano sometimes you become paranoid na we have a vacation with my husband and then parang nakita ko sa hotel, batang babae, kasama niya is foreigner. Tapos, then I went to the counter, no, dun sa hotel na yon. Sabi ko, do you allowed like this? Ma'am, may pinakita ko sila, marriage contract nila, illegal ba yon? Yung mga ganon, no? So parang may mga ganon signs tayo na, if you know, it's part of your system, nagiging automatic na siya. By the way, yung bata sa plane pala, I also, aside from giving my number, hiningi ko din yung number niya. That's why, sabi ko nga, itago mo yung cellphone mo, don't allow your cellphone to be taken from them. Parang gano'n siya. At least na-warningan siya, natulungan siya, kumbaga nabigyan niyo siya ng precautions. At matalino yung bata din kasi talagang naging vigilant siya sa mga nangyayari sa kanya. So, napakalaga yung dalawang bagay na yung ninote ko kanina. Being observant and being concerned. No? Kasi yung sa community mo, yung sinabi niyo po na yung kapitbahay namin, bakit parang gabi lang sila buhay na buhay? Pagka umaga, tahimik yung nila. So, kumbaga, hindi naman to pakialamero, pero being concerned na anong nangyayari dun sa kapitbahay mo or yung sa mga bata dun sa kapitbahay nyo, hindi ba na tinatanong natin sila, hindi lang tungkol sa buhay natin yung ating iniisip, kung hindi, kumbaga, nagiging ino-open, no? Ngayon, na-open yung eyes natin, na-open yung isip natin na ganito pala yung mga nangyayari sa ating paligid. At yan, ako. Gab, paki-invite mo na muna ulit sila. I-announce ulit natin yung number. Hindi tayo magsasawa na paulit-ulit sabihin yung mga numbers natin. Sige, Kuya Gab. Yes po. Sige, na-mention natin kanina yung pagiging observant and pagiging concerned. Another thing is yung validation. Correct. Ang pwede kami pumasok sa validation. Yes po, kasi may mga trained paralegals nga kami sa 20 at sa 13 barangays at may incoming pa na 7. So, pero kung gusto niyo mas mabigyan kayo ng mas ma-open yung mind niyo pagdating sa mga ganitong usapin ng human trafficking. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagtutok dito sa DXIS Level 16 sa human trafficking natin na usapin. Pero kung nais niyo po kami i-contact, pwede po kayong tumawag sa aming cellphone number 0906-257-5886 or bisitahin nyo rin po ang aming Facebook page at pwede rin po kayo mag-message doon sa Katalingban, sa Kalambuan, Organization. Yun po, Ate Dan. Okay. Siyempre, hindi natatapos yung ating programa nang wala tayong practical points and practical things na pwedeng gawin ng ating mga listeners. Dr. Carpizo,
baka meron pa po kayong stories or personal experience na po pwede kaming mag-glean or pwede kaming matuto pa ulit. At papaano namin i-apply yung mga na-share nyo na red flags, itong being observant and being concerned. Sige po. How can we apply it? Gusto ko lang siyang ibalik, although I shared this one already. There was one barangay, I will not mention this time the name of the barangay, dito sa Zamboanga, na because of the paralegal volunteers and also the focal person of the BCPC who was also part of the paralegal who were trained and who knows also about the issue of human trafficking, ang nangyari talaga is mayroong may nag-feedback sa kanila na a certain family, a certain neighbor is entertaining online sexual exploitation, something like that, or doing online sexual exploitation. But nasabi yon because nakita nila yung may desktop, naka-cover talaga, inalagaan, yung mga ganon, no? So, sometimes siguro people will laugh at us and say, ay ano man kayo, napaka-OA nyo, napaka-paranoid nyo. Because of I remember I asked Gabs to really look into that, no? I mean, you follow up because this might be a red flag, no? Yung nagsumbong na yon maybe had an observation or experiences na yung mga desktop na ginagamit for online sexual exploitation ay naka-cover talaga, inaalagaan, etc., etc. So we cannot just ignore this one. So yon, there was a follow-up and good na lang din, it was discovered, no, that it was used for online, not sexual exploitation, but online class. So, online class, kasi yung may-ari ng computer ay nagtuturo ng, online class, no? Because ongoing kasi ngayon, not the online class for students, but online class maybe for other foreigners like Japan, China, or the Chinese students, katulad nagkakaroon kasi ng tutorial online. So yun, na-discover yan. The lesson learned there is, it's okay to be very observant and then you report. Rather than observant and then you just ignore. Yes. That's not the way that it will happen to your neighbor, because whatever things that happen to your neighbor, whether you like it or not, you will be affected directly or indirectly. Who knows? That neighbor is a friend of your daughter, and who knows, there are times your daughter will visit or will play in that neighbor's house, and who knows that during that time they were playing, may mga ganon, and these are things that is happening. This is not a completed story, pero these are happening. Katulad ng mga cases that we have handled, that I have, it was shared to me also by other partners, like in Cebu. Yung anak, naglalaro lang doon, hindi niya namalayan yun pala ginagamit na din. Kasi nainganyo yung anak, na maraming toys yung class kaibigan niya, so she wanted also to have plenty of toys. They started selling themselves online. So yun. So neighbor, playmate. Sometimes kasi we are very confident, very trustful. It's fine to be trustful, but you have also to monitor. You have also to monitor. Napaka-importante yan siya. Correct. Yung kumbaga, sometimes inisip natin, ayoko makialam o kaya diba minsan inisip natin, hindi naman ako kasali doon. Yan, okay? Pero ang di natin alam, parang nagiging accomplice na rin tayo kasi meron palang nangyayari doon. Hindi tayo nagsa-stand up, nagiging bystander lang tayo. So ito, kaya po namin binibigyang airtime itong advocacy na to kasi gusto natin bawat isa sa atin matututo. Ako, ang dami kong natututunan. Yan, yung red flags na yan. Sa susunod, iba na yung natin, stance natin kapag nagbabiyahe tayo. Kumbaga, yung experience nyo, doktora, na hindi naman sinasadya na marinig sila. Hindi ba? Pero I can see that it is the hand of God na nilagay kayo doon, di ba? On the same seat
di ba? Tas narinig nyo talaga, although you have to travel outside of the country, pero pagbalik nyo, nandun na kagad. So, that is God protecting the child dun sa human trafficking na yun. So, ayan, yan yung mga kwento na gusto natin marinig at di ba gusto natin maging bahagi tayo ng solusyon dito sa laban natin kontra human trafficking. So, let us not be a bystander, no, but let us stand up for what is right. So, last encouragement, Dr. Carpizo, bago tayo tuluyan magpaalam sa ating program, last encouragement sa ating mga listeners. Yeah, to all our listeners, prevention is better than really waiting for the time, the situation that we will be a victim of human trafficking. Let's do everything despite the new normal, despite the pandemic that we are in, despite all the problems that we are facing now. But what is very important is let's always protect ourselves, our children, and the children of our friends, and the children in our barangay. And everybody must be protected because, as I keep on repeating, mahirap po kapag nabiktima na kayo ng trafficking. Ang hirap po, it's a very long struggle on the part of the family, the community, lalo-lalo po yung naging biktima ng trafficking. Okay. Right, thank you, Dr. Carpizo. Gab? Yes po. Yung sa akin is, gusto ko rin i-share yung yung learning at the same time encouragement na rin. Na it's better to be paranoid other than yung hindi ka talaga mangyayari. Maganda yun para sa akin. Yun talaga yung yung main key para makatulong tayo. Kasi kung patuloy tayong mananahimik, talagang walang mangyayari. Until such time na baka pati tayo na rin ay madala. So yun lang po. Pero at the same time, wag po natin kalimutan na mahalaga po na mag-validate po tayo. Yung validation po sa kung ano talaga yung tunay na nangyayari. Correct. Kaya nga meron tayong mga experts na pwede niyong tawagan sa Katilingban. Yes. Diba? Sila Kuya Gab at sila Dr. Carpizo na po pwedeng magbigay sa atin ng advice, and even yung mga barangays natin, yung mga government agencies natin, they are equipped, no, para i-handle itong mga bagay na to. Okay, bago tayo tuluyan magpaalam, basahin ko muna mga Kawikaan 31 verse 8 to 9. Sabi doon, ipagtanggol mo ang mga di makalaban, ipaglaban ang kanilang karapatan. Ipahayag mo ng malinaw ang katotohanan at ang katwiran at igawad ang katarungan sa api at mahihirap. Ang kalayaan at katarungan, ipaglaban ay programa po para ma-voice out natin ito, mabigyan namin kayo ng information at ma-inspire ang bawat isa na yung laban natin kontra human trafficking ay kakayanin natin. At lalong-lalo na, ang ating Panginoon ay ating tagapagtanggol at nagbibigay ng katarungan. So, nagagawa natin ang ating mga ginagawa ngayon dahil sa kanyang biyaya. At kakayanan natin itong human trafficking. Kagaya yung, ako na-inspire ako dun sa kwento nyo, Dr. Carpizo, na nilagay kayo dun ni Lord dun sa tabi nung dalawa na yun para yung bata na yun hindi tuluyang mabiktima at ma-save siya, di ba? Pero ilan yon sa mga dami ng mga possible na mabiktima. So, kaya po, ine-educate tayo nitong programa na to. At pansamantala muna po tayong magpapaalam. Ang bilis talaga ng oras, pero punong-puno talaga to ng information at inspiration para sa atin. And hopefully, kapag po kayo ay merong mga natututunan or meron kayong mga information, suggestions, comments na gusto nyo i-share, i-text nyo po sa amin dito sa 0916-296-6625 or sa ating FB page or sa ating YouTube channel, ay pwede nyo po yan ipadala sa amin. Alright, at yung number din ng Katilingban ay patuloy nating ipopost yan. At yan, ang susunod na programa po ay ang Fuerza Naval kasama mga kaibigan natin sa Naval Forces Western Mindanao. Ito po ang programang Kalayaan at Katarungan. Ipaglaban. Ako po si Dang Estrada, kasama si Gabriel Castor. At ang ating guest natin, si Dr. Carpizo.
Thank you so much. Maraming pong salamat. Hanggang susunod na Sabado, dito lamang po sa 1116 DXAS, your community radio. Have a blessed weekend, everyone. Dios Todopoderoso, na grandor del problema, asigun na human trafficking, no hay kami cosa puede hacer, usando el diamond lang mismo fuerza. Necesita kami contigo, kay ito el diamond Salvador. Dios Tata, taresa kami para con todo el mga pamilya. Asigun na dito yung palabra, con el mga tatay nana, ya designa tu para guía con el mga anak. Tapidi kami que llena tu de amor y buen relación para estar protegido el todo contra na human trafficking. Makatriste uy mga notisya donde ta sucede incidente de abuso adentro mismo na on pamilya. Por eso dale tu ánimo con el mga biktima para conversa y avisa. Y si ay sabi kami, igualmente suceso, ay pwede kami ayuda para conversa en nombre del mga biktima del human trafficking. Dale kanamon animo para pidi ayuda para con el mga biktima. Takre kami que tiene tu mga gente con quien tu ya designa y llama para dale ayuda. Señor Dios, tapidi kami que salva tu con todo el mga biktima del human trafficking. Protege y ayuda tu kanila, desaleja con el mga gente que ay causa kanila malo. Taresa tamin kami que ay libra tu kanila na miedo, trauma, o maskin sentido que culpable sila. Dale tu kanila nuevo vida y esperanza. Y kay eto el Dios de justicia, ta entrega kami na dito yung mano con el mga traffickers y facilitators. Dale tu fuerza y ánimo con el mga pamilya, organisasyon, komunidad y mga ahensya de gobierno que ta para duro y pelea con el human trafficking hasta ay puede servir justicia con el mga biktima. Señor, ay continúa kami tiene ánimo para pelear con el human trafficking por medio del ditoy fuerza y dirección. Este kami taresa por medio na nombre de Jesucristo. Amén. Inyong napakinggan ang programang Kalayaan at Katarungan, Ipaglaban. Para sa inyong mga komento, mensahe at suhestyon, mag-text o tumawag sa 0916-296-6625 o sa 0975-152-3470 o sa telephone number 9936-746. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Katilingban sa Kalambuan Organization Incorporated at ng 1116 DXAS, your community radio.